Magandang gabi, Pilipinas! Hello, world! And once again, Diyos marahay na banggi, mga kasurog. Ito po ang inyong paborito, ang inyong inaabang-abangan na Ako Bicol Cup Camarines Sur Leg. Hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa, partner, masasabi ko na this is the most or the highly anticipated match-up sa Bracket B ng ating Bigaten Quarterfinals dito sa Ako Bicol Cup Camarines Sur. As you can see naman, talagang punong-puno ang ating venue for tonight, ang Iriga Sports Complex, dahil talagang kagabi pa ay nakaabang na sila sa larong ito. Yes, partner, tama ka dyan. Welcome sa ating last day ng ating Bigaten Quarterfinals. And syempre, partner, bago tayo pumunta sa ating pinakaabang laro, puntahan muna natin ang standings as of today ng bawat kupunan. Yes, sige. Shortcut na lang natin. Huwag na natin bigyang pansin. Hindi naman. Alam mo, yung sa bracket A kasi, sitting pretty na yung kupunan ng Naga at ng Sangay para sa semifinals. Samantalang ito, pinag-aawayan pa, pinagtalang tatalunan pa dito sa bracket B ng Camaligan, Goa, Iriga at sabihin na natin yung San Fernando and Del Gallego pa rin. Pero ito, ang kartada po nila as of this moment, ang Camaligan po ay merong 3 panalo at wala pang talo. Samantalang ang Goa ay nanalo kanina, so meron silang naidagdag sa kanilang 2 wins previously. Ngayon, 3 na ang panalo nila, meron silang 1 talo. Sa Iriga naman, meron silang, na mapapalaban ngayon sa Camaligan, meron silang 2 panalo, 1 talo. Yung San Fernando na umuwing medyo luhaan ngayong gabi, ay merong kartadang 1 win and 3 losses. Samantalang yung Del Gallego, mas maagang na maalam with a 0-4 win-loss card. Yes, tama ka dyan. Yan ang ating current team standing sa ating tournament. At para naman sa ating huling laro, the most awaited game of the night, magtatapat ang home court powerhouse Iriga City Squad kontra naman sa kupunan ng Camaligan. And syempre, partner, bago tayo pumunta sa ating laro, magpakilala muna tayo. Ako nga pala si John Bachiller at your service, bringing you this kind of ball game. At kasama ko ang aking partner na si Kuya Alex Madronio aka Kapa Morgan, para ihatid sa inyo ang Sunday's Best or Father's Day Special dito sa Iriga Sports Complex. Again, gaganti ako sa iyo. Isang karangalan na makasama ka. Yes, partner. Tama ka dyan. Isang karangalan. Sa isang coverage ganito, ang Ako Bicol Cup Camarines Sur. Maraming salamat, Wad, John Bachiller. Again, yours truly, Kapa Morgan. Very excited po na makasama nyo sa coverage itong bakbakan ng Iriga at ng Camaligan. Yes, battle of 2 powerhouse teams, partner. Yes. Experienced teams. Kaya kumbaga, partner, kita naman natin very evident yung kanilang experience, partner. Pero sa tingin mo, ano ang magiging advantage ng bawat kupunan sa kabilang kupunan para makuha nila ang panalo sa gabing ito? Well, I think on the part of Iriga, since itong mga players na ito ay been playing together since siguro mga teenagers pa sila. Kaya it's going to be an advantage for Iriga dahil yung chemistry ay nandun sa kanilang kupunan with the likes of Perea, Orada, Olea na matagal na talagang naglalaro. So it is for me an advantage kontra sa kanilang kalaban na Camaligan. On the other hand naman, itong Camaligan meron din mga veteran kagaya ng itong si Babak Santa Maria na talagang he can really score and orchestrate sa mga plays. And meron pa silang threat sa labas. Itong si Joshua Ayo who can really shoot well from the outside at saka very long range pa ang mga tira nito. So talagang threat ito at dapat mapigilan ito ng kalaban na Iriga. At ito pang newly acquired nila, yung new acquisition nila na about 6'2" or 6'3" na veteran na si Keith Agubida. Yes, partner. Indeed, this is going to be a war sa mga susunod na minuto. And syempre, partner, completing the 3rd member of our panel is ang napakagandang courtside reporter natin na si Miss Barbie para kapanayamin ang coaches ng bawat kupunan. Barbie, coaches, magandang gabi sa inyo.
Thank you for that, Coach John and Coach Morgan. Magandang gabi mga kasurog. Patuloy pa rin po kayong nakatutok dito sa Ako Bicol Cup Camarines Sur. And we are now down to the last game of this night, Camaligan against Iriga. Pero bago natin simulan ang most awaited game na ito, ay magkaroon muna tayo ng quick conversation with the coaches of each team. So good evening po, coaches. Let's start first with Team Camaligan, Coach Brian Ayo. So Coach, can you please give us an insight kung ano ba yung baon ng Camaligan sa most awaited matchup na ito? Baon namin yung support ng mga taga-Camaligan, ng mga taong sumuporta sa amin, and yung preparation namin sa ensayo. Yun ang dala-dala namin papunta sa Iriga. Right now, Coach, you have the opportunity to greet and thank the supporters of Team Camaligan. First, I would like to thank and good luck NCF Tigers, led by Coach Momo, Coach Bay, Coach Apple, and Coach Kyle Marilla, and also my family, IK family sa Legazpi City who is watching right now, LGU Camaligan, and their Sangguniang Bayan, headed by Mayor Jano Everdalosa, sa all-out support sa team namin, and sa family ko, and to my mom na nanonood sa Kuwait ngayon, and to my girlfriend. Happy Father's Day po sa lahat. Thank you for that, Coach Ayo. Dako naman tayo dito sa Team Iriga kay Coach Amador Itorio. So can you please tell us po kung ano yung developments na ginawa ng Team Iriga for this matchup? Yung ginawa ngayon ng Team Arriba Iriga, kasi kumbaga may feedback sila na talo ng Goa. Ang laro nila ngayon, win or go home. So ang preparasyon ng Arriba Iriga sa mga players at sa aming mga coaches, ang ginawa namin, to stop the bleeding, kailangan namin i-maximize yung turnover at yung each shoot ng Arriba Iriga is mahalaga para manalo ang team namin. Although alam nyo ang Camaligan talagang dominante yun kasi nga 3-0 sila, walang talo. Kailangan talaga namin maganda para manalo ang team ng Arriba Iriga. Tama ka dyan, Coach. This is not just a most anticipated game, pero this is also crucial sa part ng Team Iriga. Right now, Coach, you have the opportunity to greet and thank the supporters of Team Iriga. Unang-una, gusto namin magpasalamat sa ang aming mabait na at mahilig sa sports. Walang iba, si Mayor Rexy Oliva at ang kanyang Vice Mayor, si Childy Maywat. Isa po namin pinapasalamatan ang aming konsultan ng SBP Region 5, walang iba si Engineer Solomongo, at sa lahat ng sanggunian dito sa Iriga City. Isa yun sa tumutulong para mabuo ang magandang sistema ng sports sa Iriga. Sa mga family po ng lahat ng players, todo po sila moral support para sa Arriba Iriga para manalo po kami. Sa mga coaches, marami pong salamat. At sa lahat ng Irigenyo na kami po ang hosts, sana po tulungan nyo pa kami manalo para matalo na ang Camaligan. Win or lose, maging sports lang para sa kaganda ng laro ng Ako Bicol. Salamat po. Thank you so much for your time, coaches, and good luck on your game. Mga kasurog, you can catch us live at Facebook page of Ako Bicol Online TV, Ako Bicol Party List, Representative Zaldico, also on Facebook, YouTube, and TikTok, Ako Bicol Cup. You can also watch the actual game here at Iriga City Sports Complex. Alam kong excited na kayo sa kung anong magaganap sa laro na ito, kaya wag na nating patagalin pa. Balik sa inyo, Coach John and Coach Morgan. Maraming salamat, Barbie, sa update, and sa coaches, maraming salamat. And partner, yun na nga, this is indeed going to be a war sa ating laro. And bago tayo pumunta sa ating laro, puntahan muna natin ang ating kasurog featured matchup for tonight's ito yung mga average nila during their previous games. Ayan, maingay na sa likod natin. Talagang excited na ang lahat. Pero eto, pasadahan muna natin ang ating kasurog matchup for tonight. Kobe Bryant Pableo ng Camaligan ang tinaguriang Pinoy Mamba against Jason Orada ng Iriga, ang tinagurian namang The Beast. Alright, so para sa 2-point averages, nakakalamang si Jason Orada dahil mayroon siyang 54% kontra sa 46% ni Kobe Bryant Pableo. Sa 3-point average naman, mayroong 42% itong si Kobe Bryant Pableo. Sa free throw average, nakakalamang itong si Kobe Bryant dahil mataas. Meron siyang 80%.
at 18% naman kay Jason Orada ng Team Iriga. Once again, mga kasurog, ito pong stats na to ay base doon sa kanilang previous games. And sa assist naman, bahagyang very thin yung margin dahil 1.3 kay Jason Orada, 1.0 naman kay Kobe Bryant Pableo. Sa rebounds, 3.0 kay Kobe Bryant, 2.7 naman kay Jason Orada. Sa average points nila, nakakalamang ng konti itong sa Kobe Bryant Pableo with 16.3, samantalang ang the beast na si Jason Orada ay 15.7. Yes, partner, pakaabangan natin ang matchup for tonight's kasurog matchup for tonight. At para naman sa dalawang kupunan na magtatapat sa ating huling laro, ngayong gabi tapat ang hometown powerhouse Iriga City kontra sa Team Kamaligan at heto ang kanilang team stats sa kanilang laro. Nakakalamang ang Iriga with 63% kontra sa 60% ng Team Kamaligan sa 2-point average. Sa 3-point average naman, lamang naman ang Team Kamaligan sa 35% kontra sa 28% ng Team Iriga. And sa free throw average, 56% ang Team Kamaligan, samantalang meron lamang 41% itong Team Iriga. Sa offensive rebounding naman, nakakalamang pa rin ang Kamaligan, 16.0, 12.7 naman sa Team Iriga. Sa defensive rebounding, lamang ang Team Iriga, 27.0, 25.7 naman para sa Team Kamaligan. Sa assist naman, nakakalamang ng medyo malaki itong Team Iriga, 22.3 kontra sa 12.7 ng Team Kamaligan. At sa steals naman, 12.0 sa Kamaligan, kaya dapat nilang habulin ang 16.3 ng Team Iriga. Sa turnover, mas marami ang naging turnover ng Team Kamaligan sa kanilang previous outing, 13.7 kontra sa 10.7 lamang ng Team Iriga. Yun na nga, partner, pakaabangan natin ang bakbakan Iriga City versus Kamaligan. So partner, wag na natin itong patagalin pa. Ibigay na natin ang laro sa ating arena announcer na si Sir JV. JV, the floor is yours. Goosebumps, partner!
Feels like championship game ang ating natutunghayan as of this very moment. Nako, talagang grabe. Kinikilabutan ako, partner. Yes, partner, magandang gabi sa iyo. Tama ka, this is a championship atmosphere. And yun na nga, Pableo with the opening but misses the shot. Yun na nga, partner. This is going to be a war for sure, kaya pakaabangan natin to. And brace yourselves! And he check on the part of Dagi Ulea, pero partner, grabe. Ganon kabilis, partner. Wala pang ilang minuto pa lang. Both teams Segundo. nakapag... Segundo pa lang. Oo, segundo pa lang. Both teams ay nakapag-attempt na makabuslo. And Kobe Bryant, Pableo against Dagi Ulea. He was fouled and will troop to the line for 2. Grabe, partner. Hindi mahulog ang karayom ang ating Iriga Sports Complex for tonight's game, partner. Talagang nakakatuwa, partner, na ganon Yes. ganon ka-supportive ang mga taga-Iriga Tama. para sa kanilang home team na napapalaban ngayon kontra sa, sabi nga natin, top seed na Kamaligan team. Merong kartadang 3-0. Wala pong talo ang team na ito. Kaya ganon ka-powerhouse ang kanilang katunggali ngayong gabi. Yes, tama ka dyan. Much to the delight of the crowd. Meron pa tayong pataturotot dito para lang talaga tulungan ang Iriga squad na manalo sa larong ito. Sila yung third man. Tama ba? Sixth man, partner. Sixth man. Oo, tama. Ayan na si Raton. Spins against Ignacio. But there is Ignacio to block the shot. Pableo gives the ball to Babap Santa Maria. Bombs for 3. Misses the shot. Ayan na si AJ Perea is rushing. Perea attacks, kicks it out, but there is Babap to intercept the pass. Grabe, partner. 1 minuto na ang nalabi, pero talaga the score is still 0. Ganun ka-intense at kaganda ang larong ito. At nakita na kagad natin kung gaano ka-intact itong team ng Iriga dahil alam nila kung saan nakaposisyon ang kanilang kakampi. Kaya yun nga lang, na-deflect ni Santa Maria yung last play opportunity para sa Iriga. Ayan na si Keith Aguvida attacking with the fake up and under, but there is Marquez to block the shot. Aguvida recovers. Kicks it out to Babap. Babap attacks, but he was caught dancing in the wrong song and was called for steps. I think masyado siyang nagmadali. Nakakita ng opening kaya hindi niya napansin. Naangat niya yung kanyang pivot foot and the reason why he was called for a traveling. Yes, tama ka dyan, partner. Ayan na si Marquez. Big man who is bringing down the ball. May pick na binibigay si Raton. Marquez for 3. And that is the first basket of our ball game courtesy of Marquez. Marquez throwing first blood in this much anticipated matchup ang Iriga kontra Kamaligan. And Joshua Ayo, lampas kay Ignacio against Marquez. Ignacio powering his way for 2. Ayan, nakaunang buslo din para sa Kamaligan. Itong si Dodoy Ignacio. Yes, and si Perea open for 3. Misses the 3-point shot. Keith Aguvida secures the possession. Ayan na si Wawa Ayo, heavily guarded but much bigger na si Magpantay. But we've known Joshua Ayo with his dribbling power. Kaya kayang-kaya niya na si Ayo. Squeaks in with the semi-hook. Oh! And What a spectacular move from Joshua Ayo kontra kay Magpantay. yes, partner, kita ko ang daddy ni Joshua Ayo dito sa harap natin celebrating. And that shot is brought to you by Mercedes Bay. Yan na si Magpantay, gives the ball to Marquez. Marquez attacks, sidestep using the glass but misses the shot. Marquez again secures for 2. So si Marquez pa lang po ang kumakana para sa Iriga. Yes, tama ka dyan, partner. Yan na si Pableo against Dagi Ulea. Pableo crosses over. Pableo attacks and again he was fouled. And partner, medyo very evident yung speed ni Pableo kontra kay Dagi Ulea, kaya he is attacking the defense of Dagi Ulea. Oo, hindi papapalitan si Dago Ulea despite the fact na meron na siyang 2 fouls dito sa early goings ng ating first quarter. Yes, tama ka dyan. This is a bad sign on the part of Iriga kasi one of their top scorers na si Dagi Ulea committed his second personal foul. Yes, sir. Yan na si Babap against AJ Perea. Grabe, partner, ang laki ng guard. Babap for 3. Kaboom! And that's correct. That's a 3-point shot made by Babap Santa Maria. Tama ka dyan, partner. Opening the game with a 3-point bomb kanina. Ayan na naman si Magpantay. May pick na galing kay Raton. Magpantay attacks, gives the ball to Raton against Ignacio. Fakes. Base free throw jumper, misses the shot. But Perea keeps the ball alive. Gives the ball to Raton. Raton
He was stopped, stripped by Pableo. And yun na nga, he was fouled sa baba. And I guess it is a baseline inbound with 14 seconds remaining sa ating shot clock with 6 minutes and 31 seconds sa ating first quarter. Lamang ang Kamaligan, 7-4. What Good a find, defense Pero on good defense. on the part of Ignacio, blocking the shot of Braton. Ayan na si Babap again. Babap hesitates. Step back with a spin. What a defense played by Dagi Ulea despite his 2 fouls. Pableo, top of the key, 3. Kaboom! What a statement for Kobe Bryant Pableo in this first quarter of the ball game. Yes, partner. Very relaxed itong very animated na si Pableo. Ayan ang Marquez. Ba! Ginantihan ang tira. Sabi ko sa iyo, si Marquez pa lang ang kumakana sa Iriga. Yes, tama ka dyan, partner. Answering the 3